Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Ako po si Lina. Isang signal mom. Matapos po mabiyuda ay naging kasambahay ako dito sa Maynila. At dito ko nakilala ang isang SG na ang pangalan ay, basta SG talaga, tirador ng signal mom, no? Siya si Richard. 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 Na-inlove po ako, Colentits. Kaso, may nahuli po ako sa kanya. Meron pa siyang isang cellphone na de-keypad. Alams na. Masya may keypad yung cellphone. Oo, alams na. Si Richard po, alam nyo, 33 pa lang po siya. Ako naman, 42 years old. So, matanda ako ng 9 years. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hindi papaluin kita nitong batuta. Napaka-naughty mo. Mag-let's go ka pa talaga. Sarap mo talaga. Naughty boy. Who's your mommy? Ikaw na. Ano yung cellphone yun? Ha? Parang ibang tunog na cellphone. Wala naman akong narinig na cellphone. May naririnig ako. Ha? Parang dyan sa likod mo. Wala. Teka, angat likod. Wala. Alik, Richard, ano to? Kanino yan? Kanino to? May tumatawag. Sagutin ko. Teka. Wala na. Huwag mo na sagot. Hello? Hello? Ayaw magsalita. Sino to? Hello? Wala. Hello? Akin na. Akin na. Bakit mo kinuha? Wala. Akin na. Wala yan. Ano ka Bakit ba? mo nga kinuha? So kanino nga yan? Hindi ko alam. Sino yun? Sino yun? Wala. Aka na nga. Wala na. Sira na. Minsan, sobrang init. But with Food Panda, a world of flavor awaits you. Make life delicious. Food Panda? Wala. Ayaw mo nang pansinin yung cellphone na yan. Hindi naman yan. Bakit parang ayaw mo makita ako? Hindi na naman. Nung sa esena natin eh. Oo nga, sasa nga natin. Bakit misak nga ang cellphone? Kanino nga? Sino nga yun? Babae eh. Nakita ko yung thread ng text niyo eh. Wala eh. Sino nga yun? Richard! Wala nga. Sinasabi ko sa'yo ah. Dali na, halika na. Ano ba? Wala nga. Sinasabi ko sa'yo talaga. Pag ako lang niloko mo, tanda mo, mata mo lang wala latay, tandaan mo yan, susumpa talaga kita. Ano, naghanap ka na mas bata? Ano kasi, single mom ako, kaya ginaganito mo lang ako?
Ano? Lina, ano ba nga? Tama na. Bitawan mo ako. Ayusin natin to. Bitawan mo ko. Hindi ako natutuwa. Dahil nandito sa sa cellphone na yan. Oh. Lalo mong ayaw mo ako may makita. At tingin mo sa inosente, ha? Ano yung ayaw mo makita ko dyan? Lina. Ha? Bakit may isa ka pang cellphone? Ha? Ano? Ang dahilan kaya ako ngayon. Sa sobrang sakit, call and dates, umuwi po ako ng Davao dahil dili naman po ako inosente para dili ko mabasa ang magets kung bakit siya may extrang cellphone, si Ritzard. Pero binabalik po ako ng amo ko. Day, yung mga amo tawag ng tawag, Day. Pabalikon kag Manila. Balik ka na dun, Day, Lina. May naalala akong pag balik ako ng Manila. Paalala mo yung batuta ni Richard. Ito talaga. Dako? Dako eh. Hirap maka-move on, pero mas dako yung ginawa niya sa aking sakit. Day, kalimte na si Richard, Day. Sige, makagtanaw sa picture ni Richard. Ano ba balita mo? Grabe si Richard. Grabe si Richard, Day. Ano mo si Richard? Pakita ko sa'yo si Richard. Oo, may pakita dun yan lang sa'yo lang, Day. Oh. Diba? Malito talaga, Day. Dax ko, Day. Siyempre, boyfriend ko yan. Akong option yan. Kaya, Sige ka tanaw, di ka Richard. Di ka makalimot kay Richard. Sige ka tanaw. Sige tingin. maptistisoy si Richard. Oo, At saka, Kaya pala na in love ka, Day. Nine. Dako, gini ay. Dako, day. Ganto, day, sa braso, day. Uy, ginuukod akong pamato. Day, pang dayo ba? Ay, di gina kalimot, Day. Day, ang hirap. Pero, para sa akong sarili ba at para sa akong anak, Day, balik na lang ka dito kay Doki. Kay pangita ka na ni Doki. Okay naman si Doki, yung amo mo. Mabait. anong balita kay Donkey? Pinapabalik ka nga. Balikan mo na nga siya dun sa Manila. Eh, paano ko ba maiwasan si Richard? Ay, huwag mo nang pansinin. O, tingin na naman sa picture, Richard. Tingin ka na naman. Di ba? Diretso maldito talaga. Ang sarap kumain yan, Mars. Mars ng lalamon. Ay! Kaya, Ngayon'y di na akin. Nakita ko Ay, Lina, buti naman at bumalik ka dito. Kailangan ko talaga ng mag-asikaso dito sa bahay. Pati yung bubuksan kong bagong tindahan. Kaso, sir, Ah. may problema ako. Ano yung problema mo? Naalala ko yung ex ko, si Richard. Si Dudong Richard na naman. Nakwento ko sa'yo si Dudong Richard. Ay, wag ka kasing kumpiyansa sa mga... Ihugugma ko. Gihigugma mo si Richard. Huwag ka kasing kumpiyansa sa mga SG. Kasi pag mga SG, may mga malalaking Pero isa lang batuta. naman yata ang naging babae niya. Ayan ka na naman, maniniwala ka na naman sa salita ng mga SG. Ay, huwag ka kumpiyansa. Parang totoo kasi ang sinabi niya na usa lang. Isa lang, dalawa pala kayo. Ay, may bago ka na palang madam ha, si Beverly. Oo. Babes, halika dito, babes. Bata yung ko. Hindi ako mahilig sa matanda. Maluoy ka. Ayaw kasi madam eh. Perfection, diba? Okay, cash on delivery to guys. Game?
Ala, 20 lang ang meron ako, guys. Ako nga, 11.50 lang. Eh ako, may 5 pesos. Ito gold. Chocolate nga lang. Pwede piso na lang. Piso? Piso. Piso? Piso. Maghanap ka ng kausap mo. Guys, don't fight. Gcash ka na lang. Para stress-free ang summer, use GCash Pay online. Secure checkouts, saktong payments. No need to stress, just say yes to a GCash summer. Actually, kantin to ni Kanor. Di ba Kanor? Kanor, Chris naman. Kantina natin to. Let's get a room. Tara, magkantin tayo. Tara, kantinan tayo. Tara. Kantinan. Ay, basta ikaw. Ito ka na. Ikaw, Lina, ha? Ayusin mo yung kantin natin para Oo, usbong, ikaw ha? ang bahala dyan na. Magkakantinan lang kami. Yan ang gusto ko. Dali. At bumalik nga po ako sa amo ko sa panibago nilang at mas malaking kantin. Kaso si Richard nalaman niyang nasa Manila ako, kaya nagparamdam ulit. Antok-mol. Grabe talaga, sinend niya pa ang picture niya na topless. Eh, yun ang aking kryptonite. Aking kahinaan. Tapos nagpadala pa siya ng Gcash ba? So, napol na naman ako sa kanyang effort. Baka isipin mo, balikan kita. Okay lang kung hindi ayaw mo na sa akin, pero salamat naman at natanggap mo yung mga Bakit mo padala sinend ko. yung picture na wala kang damit? Para makita mo lang na medyo tumaba ako eh. No? Hindi naman. Di ba? Masarap pa rin. Hawakan Ay, mo nga, este. hawakan mo. Ah? Ha? Hawakan Wala. mo yung ano ko. Hawakan mo Ayun. yung beat ko. Ba't ko hahawakan ng brick mo? Hindi, brief ko. Pwede rin. Bakit ko hahawakan? Dili naman na tayo. Huwag mo nang hawakan ng brief ko. Wala na akong brief eh. Ay! Hala. Ikaw talaga. Din, tawarin mo na ako. Kaya nga, namimiss kita nung umuwi ka ng Davao. Pinapadalhan kita kasi alam ko kailangan mo ng tulong. Humihingi ka yata ng kapalit dun sa mga effort Wala, mo sa wala akong akin. hinihinging kapalit. Ganyan pero yata kung, ang mga lalaki. Hindi. Pero kung magbigay ka ng kapalit, okay lang din. Pero hindi ako humihingi ng kapalit. Richard, wag mo na ako lokohin. Naloko mo na ako ng una. Akala mo maluloko mo pa ako sa pangalawa? Gusto lang naman kita makita eh. Oh, bakit? Doon ka na lang sa babae mo, doon sa nahuli ko sa cellphone. Tagal nun. Kahit na alam ko may iba ka pa rin, hindi ka naman nababakante. Ayoko na, ano akala mo nakipagkita ko sa'yo dahil... Hubarin ko na yung damit ko. Bakit mo hinubad ang iyong Mainit eh. mainit? Oo. Kahit aircon dito, mainit. Luma na kasi yung aircon. Sira-sira mo yung... Di ba itong kuryente yung aircon nila dito? Napalunok ako ng laway. Hindi ako magiging... Uy, suot mo yung damit mo. Walang mangyayari sa atin, Richard. Ayoko na sa'yo, Ang Richard. init talaga. Richard. Hubarin ko yung short ko. Richard! Uuwi na ako. Alis na ako. Wala naman akong ginagawa na initan na talaga ko luma kasi yung aircon dito. Hindi ako titingin. Matalikod lang ako dito. Sinasabi ko sa'yo, Richard, di na Hubarin tayo ko na magbalikan. Hubarin ko na tong ano ko. Suot kong Di brief. mo ako madadaan dyan. Richard! Di ako titingin. Ako mo na tingnan, hawakan mo na lang. Accent na accent. Sige na, hawakan mo na. Richard! Sige na. Ses, dali, di na. Huwag mo ilagay yung kamay ko! Dali, di mo Richard! Richard! Hindi mo ba na-mixer? Agay na rin na, Richard! ilang aray. Richard! Aray ko, Lina, Lina. Ikaw, alam mo naman, ikaw kahinaan Aray ko, Richard! Lina.
po, bumigay po ako sa aming pagkikita. Hirap po tanggihan ni Richard, mga kabisyo. Nasundan po na nasundan ang aming pagkikita at aking pagkamarupok. At isang araw, biglang hindi na naman po nagre-reply si Richard. Ano, Day? Baka busy lang yon, baka Busy? naiba ng destino. Ang init dito sa Manila, Day. May pa sa Davao, Day. May malamig-lamig pa dito sa Davao, Day. Sabi mo kasi punta ako dito, kaya pumunta na ako dito. Sorry, Day. Nakita na pala kayo na Richard mo? Sabi mo, ayaw mo? Mars, Huyang ka, Day. sabi niya kasi kumanta siya ng hawak mo ang brief. Ay, Hinawakan mo ko ang brief. Ay, At saka yung nasa loob ng brief. ina. Diba? Lalo pag narinig mo yung hawak mo ang brief. Ay, Alam mo, naku. hawak mo ang brief. Hawak mo ang Hindi ka naman marupok. Pero hindi na siya nag-reply, Mars. Pwede tawagan natin. Samahan mo ko. Puntahan tawagan natin mo. siya sa trabaho. Tawagan mo, The subscriber cannot be reached. Please try again Busy later. lang yan, Mars. Busy lang yan si Richard. Sabi ko sa'yo, magpaparamdam yung pag-uhaw yan dyan. Yan mo. Hindi, nagbago na si Richard, sabi niya sa ako. Ay, naku, ay, tuuan ng Richard, basta mga pangat. Namiss ko Nimo. Miss mo. Teka lang. Lina. Teka lang. Anong meron? Bakit di ka nagparamdam tapos ngayon parang ayaw mo? May sasabihin ako sa'yo, Lina. May kasalanan na naman ako sa'yo. Sorry, good kaya, sorry. Ano to? Richard, parang ako'y 25 years old na di ko nag-uli kag Davao. Nung umuwi ka, nakahanap ako nahanap ko si Julie. 25 pa siya, tapos yun. Nabuntis si Julie. Sorry. Sorry kayo. hayop ka talaga. Lagi mo na lang ako niloloko. Ha? Ha? Yun ba ang tingin mo sa akin? Ha? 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 Gusto mo talaga ng mas bata? Ha? Siyempre. Aray ko. Richard, hayop ka talaga. Hayop ka talaga! Akala ko nagbago ka na, Richard! Nagbago naman ko. Pero, Lina. Ayoko na! Lina. Ayoko na. Lina. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko. Metro's #1 Love Radio. Basic!